So what is up mga kapadyak? It's a beautiful Saturday morning ulit. It's nice to be back dito sa Timberland Wall 1. So kakaakyat lang namin. Naimbitahan kami ng aming tropa. So inaantay lang namin siya dito sa gate. So kung nakikita nyo dito sa Timberland, back to normal. Oh. So syempre para makasiguro nag-isuot naman tayo lagi ng mask. Para kung sakali may mga foreign objects na lumilipad dyan somewhere, makaiwas tayo. Saturday, napakarami din tao. Yun yung sinasabi namin last time na kaya umakyat kami ng shotgun kasi Sunday yun. Sigurado mas maraming tao nung nakaraang linggo. Ito nga lang ngayon, Sabado, napakarami ng tao. Pero syempre, hindi mo mapipigilan ng mga pusong siklistas talaga na makaakyat dito sa Timberland Wall 1. Hindi natin sila masisisi kasi nagbabike din naman tayo. Hindi naman sa katigasan ng ulo, siguro dala lang ng passion sa pagbabike. Pahinga lang tayo ng konti kasi medyo napagod tayo mula from Tandang Sora hanggang dito sa Wall 1 pag-akit ng San Mateo. Tapos ngayon, subukan namin makapasok sa loob kasi naimbitahan naman tayo sa loob ng Timberland. Then yun, tara, pahinga muna. Let's go. Nice. What's up? Ang galing oh. Ayun o, si Mac. Ayun o, Mac Ledesma. So, what is up mga guys? Paakit na kami. So, nag-stop over muna kami sa bahay ng aming tropang homeowner, si Mr. George. George Salon. Balilima kami ngayon. So, syempre, limited lang yung pwedeng i-invite ni Boss George. Syempre, para makapag-comply sa mass gathering. Kasi sinima lang kami. Walang masyadong contact. May social distancing. Tignan mo. Magkakalayo kasi kami kasi ang bagal ko umakyat. Bira pala mag-shot habang humipidal. May naman na tayo mag-shoot. Let's go. A few moments later. What's up mga kamadyak? So nandito tayo sa secret playground ni Boss George. Ngayon, bike day. Wala eh. Nagipit tayo so kailangan natin bumili. Okay, ayuda galing sa SAP. Pasensya na mga boss pero nagdagdag pa ako yung 8,000 na SAP. Nagdagdag pa tayo ng konti. Yung dinagdag natin, 80,000. So para dito, ayuda. So ito pala yung bagong-bago na Moonraker na full sus. Alam nyo kung gaano siya kagaan? Tignan nyo. Di ba? Oh. Kasi medyo pagod lang ako eh. Teka lang parang ipitan. Pero magaan guys. Ano ang gaan oh? Gaan talaga. One hand. Oh, gaan di ba? Oh, 1, 2. Ako ta shoulder workout ah. So, ginagamit ko pang bike to work. So, ginagamit ko dito sa mga tulad niyan, mga playground namin. Hindi ko talaga pinapakita talaga to kasi Secret lang talaga ito kasi sabihin ng kapitbahay na utang ganda ng bike ni Dom. Makautang nga doon pero hindi. Pinapatago ko lang dito kay Boss George to sa secret playground. So guys, punta naman tayo sa pangalawa kong bike. ha? Wala na review yun? Wala na review. Punta naman tayo sa pangalawa kong bike. At sa pangalawa kong helmet. So, boss pahawa nga. Pahawak pa. Kasi siya may ari nun. So, ano yung sabi natin kanina? Merida 140-600 na DH bike, downhill bike, pang mayaman. Then 12 speed na SRAM group set at trail mech na tunog impacto mga kaibigan. So nung dumaan kami kanina sa trail, medyo nagtalunan yung mga cobra, bulabog dahil sa ingay nito. Ano nga ba kasi kagandahan kung bakit maingay ang hubs? Kunwari, pagdadaan ka, takaw attention ka eh. Takaw attention, ibig sabihin, dumadaan yung big time. Yun. Magsitabi kayo. Magsitabi kayo mga hampas lupa. yun yung reason kung bakit may iba bumibili ng hubs na maingay. Siyempre parang motor, di ba? Malalaman na paparating ka. Kaya tumabi kayo mga hampas lupa. Okay guys? 12 seconds later.
Oh, ang ina mo, alam ko tutuloy mo. A few moments later. Nakita nyo mga guys kung paano nilipad ni Boss Mac hanggang dito sa secret playground. Mama, napakatin. Ayoko, naiiyak ako. Sobrang galing. Si Boss Mac ang pambata natin sa Red Bull. Boss, ano bang technique para kami mga beginner rin magawa yan? Ano bang basic? Ano lang, lakas ng loob. Tsaka ingat. Ingat. Ayos sa atin ibigay yung technique. Medyo thankful kami at nakasama kami sa ride na to kasi ang dami namin natututunan kay Boss Mac Ledesma. Speed, tsaka shift ka ng ano. Pero pwede speed lang gawin mo. Pwede. Pero dapat ma-shift mo yung center of gravity mo sa ano, medyo likod. Kahit speed lang. Para hindi ka sumubsob. Follow nyo siya sa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, magkakaroon yan. A few inches later. What is up mga guys? Wala kami sa Batanes. Nandito kami sa secret place with a secret team. So, kung makikita nyo sa likod ko, napakaganda. Tanaw nyo, hindi sa amin yan. Sa secret, secret owner. Nandito kami sa, alam ko, hindi kayo familiar sa lugar na to eh. Napakahirap hulaan kung saan tong lugar na to. Lalo na yung spot na to. Ito tinatawag na secret spot with a secret team. Oh, secret. Secret spot with a secret team. Yes, pwede na mag-bike pero syempre kailangan may social distancing. So nakita nyo ako, ang layo ko sa kanila. So iwas-iwas din kami sa mga small talks. So hindi kami masyado nag-uusap kasi siksik na laway, iniiwasan din namin yun. Napakaganda guys. Presko hangin. Ito talaga stress reliever itong lugar na to. Yan, so shoutout sa mga nakapunta na dito sa Secret Place. So sana makabalik din ulit kayo dito at back to normal na ulit tayo para everybody happy. Hindi lang kami yung happy, everybody happy. So pahinga muna kami dito sa secret tree, then larga tayo doon sa secret kasoy, secret trail. Let's go. Yeah. Alright. What is up mga guys? So, nandito kami sa Marks. So, kakatapos lang namin kumain. So, nakatatlo akong rice. Siyempre, dahil sa sobrang gutom kanina at uhaw. Tapos yung baon ni Mac Ledesma, panalo. Panalo yung adobong pusit. Hindi na namin nakunan kasi sa sobrang gutom. Kain kagad kami. Yun, kakatapos lang namin kumain at konting relax. Siguro pahinga kasi medyo marami-rami din kinain namin. So, kami ni Kuya Tomas, papadyan kami pa uwi. Ito sila, si George, si Kit, si Mac, may mga sakyan sila.
Shoutout lang kay Boss Jorge. Boss Jorge, thank you. Kit. Idol Mac. Shoutout kay Boss George. Kuha nyo. What's up, man? Trail owner. Trail owner. Si Mac Ledesma na lumilipad kanina. At si Boss Kit na magpapagaling. Ano, pagaling ka boss ha. Lipad ulit tayo, tapos whip. Oh, check up muna. At syempre, si Kia Tomas. Okay. The bago man, the medic, the healer. Diba? Shoutout nga pala kay Michael Alan Fernandez ng Vlog Sikleta. Nasaan ka na, pre? Hindi ka na namin nararamdaman, pre. Oo, gusto mo pagpaalam namin ikaw sa nanay mo kasi yan sabi mo, hindi ka pinapayagan ng magulang mo. So, kami na mismo magpapaalam, pre. Para makasama ka lang namin. Tita, pwede po ba namin isama si Michael Alan Vlog Sikleta? Sige, subukan natin. So mga guys, pauwi na kami ni Kuya Tomas. So, pajak to home kasi makasama namin nakakotse. So, yun tayo sa signage. So, solo namin. Mag-picture dito kasi time check, 1:30 na. So, medyo late na. Buti na lang medyo makulimlim. So, alam medyo umaambon. Pero sana dumaan lang to. Okay na siguro tong ambon lang kaysa mainit. Kasi syempre sa batasan kami dadaan. Mahirap umakyat na mainit. So, yun guys. Kita-kita na lang ulit next ride. So, medyo nakaka-ride na tayo every week. Every other week. Kasi yun yung schedule ko. Siguro baka next target namin is mag-ride together with the other bike friends. Hanggang dito na lang yung vlog ko. So, maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat sa umabot hanggang dito sa ending na to. Sa part na to. At syempre kung bago ka lang sa channel ko, please like, comment, saka ka mag-subscribe, guys. Tapos hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload ko. Okay? Sige. Ride safe. Bye!